Hello guys! As you can see, nag-hiccup si baby. Hiccups. So, one way of mitigating the hiccup is by burping. O so, paano ba mag-burp? Ganito lang yun. Lagay mo ang isang kamay mo dito sa kanyang puwet, saka dito sa kanyang leeg, support his leeg, and then put him all the way here. So dapat naka-sideways yung ulo niya para makahinga si baby. Tapos ganun-ganunin mo ang kanyang likod hanggang sa maubos ang kanyang I'm sorry, love. That's all for today's video.